Ang pangutana. The question is, Nganong kung imong binuangan, magtinarong man. how do I live without you? Apan kung imong tarungon, binuangan man ka. But sincerely yours is crazy for you. Itago na lang ko sa pangalang Arman. By the way, I'm Arman. Tagalos Amigos, dool sa Pantatan. From Los Amigos near That's true. Correct. Catfish. Hear of catfish. Kay nung ko kanta, nga chicks na ko wala tuo. I remember the song of the Leipzig band, My Girls Left and Right. You know the singer? The singer of Hold It Up High So Clean and Bright. Clap in softly, 1, 2, 3. My Girls is 3. 3 lovely flowers. Ingon anak ko kaniyan to. One is red, the other is white. Tinuod yun ang karma. Karma, it's true. What's good karma, it's right. Kapilan ako nagbinuang og mga babae. Many times, I wasn't here. Hangtod nakailan ako si Janet. Until I found and I met Janet. Apan bago na ko sa nailan, daghan pa ko nailang laing babae. Before I met Janet, I have a lot of girls. You know that. Og din na nagsugod. Ang gap nun sa akong kinabuhi. It is a story of the standard of my life. O ginini, ang naitabubo. And this is what happened after that. Ikapoy, naging kugan tanin mo. Alaga! Yan na mo rin, malignaw-ting karol lang. Paulis ako, kuy, napang miluwa niya ang hapon ba sa mga nga balaod-tututo piting initaw. Mauna pa niya niyong kudre niya nga naradiyan. May snake man sa tani, hoy. Makabitin lang ka. Ida na may sunod na ko, pwede nga panagot, atis, kay kausali, pa'y na ka. Itagaan, takagigayon. Saan mo pwede mo doon na pinakaw na akong itula? Alaga! Wala na ang ginayang basketball, isa sa kuha ba Ikaw ay hilak ka. Isa. Dua. Sundahan na ka ron. Hindi kayo! Saan ka nang ito taga sa gawas talaga galing. Ayan ako muli! Hoy, mapauli sa bunta! Talingat pagaling ko! Ina lagi. Di na na. Ina. Ay kung palaguta ba? Balo ba yun kasi kung maglagot ko? Meron na mga matalaw sa pag!
Gusto mo tanaw sa cellphone? Gusto ka mag-away ta? Dili! Gusto ka mag-away ta? O tanawa na. Sige, sana din mga mensahe. Sino mabasa ka nagkalakman eh, naka-pin code man! Aw, kamalakas pin code. Di mo mabasa. Nanandun na ito doon sa paanin mo. Sunod na gupod ko, di mo po ka madagkuan ba? Isip ka rin nga diya. Sunod na gupod. Tara. Puro din ako roll ba? Mabunin niya ako sa result ko! You can tell the world you never was my girl. You can burn my clothes when I'm gone. Oh, you can tell your friends just what a fool I've been, and laugh and joke about me on the phone. You can tell my arms go back into the phone. Si Bay, ayo Bay, atulog tarong Bay, Kuya Bay ha. Tapos na mo na Bay. Sana ni nga. Ay. Kaya po na itong isa eh. Oh. Oh, Rubes. Asi! Dong! Basta dong! Napasisa ka rin! Una na ko motor ambag dong! Bayanin mo dahil. Bayari sa dong! Ako na bayad oh. May bilang ko rin! Ikaw rin bayad dong! Senior bitaw na. Ano dahil? Sunod na. Dong, kumusta rin? Magkadudugay ako dong! Ay, hindi ito magstorya des na pista sana. Dito ko sa sunod sa balay kay... Hindi gusto nung may chismis na rin sa mga silingan. Yung tanaw ng mga mata sa mga silingan, no? Sabi na siya, anak siya na nagtigunog ka kita mga upaw, oy! Si Tanaw si Ripa! Si mga nanado, si Tanaw mo yun! Ay, gusto ko na. Tata na. Ubos pa na ko ng kalo na ko. Tara. Sino ba mo diri dong sa mga balay dong? Ura? Ato, sino yung balay nga? Lipit pa rin kayo, oy, marunong batcave ni! Tagap ito kagina! Kumut mo! Kumuta ni mong kama, oy! Gusto mo matuwalya? Nagalaman sa salong ni matuwalya! Ay, wala ko kapag hipos. Nagdali-dali kung sundo na mo sa kabalo. Kaya yung ka ba sa ikaw mo text ka nga nanan. Hindi ko Doon lang pala na ka. naman ako mga picture lang ito rin! Wala pala naman eh! Ay, trapo magugos mga kordiso niya. Kulog na ka Trapo! na. Kagabuhan nyo kakapo kayo! Ang salita niya eh! Magtrapo pa lang. Unya kayo ni text mga nga doon lang ka din. Dagan-dagan ko sa ko kapag hipos ug tarong. Ano, nangikulob na ko ng picture frame nato. Kapit sa kayo kapas! Tagi na ako bulado. Yung kaya nga sila ko! Isa sa sampo. Kilas. Nasa ka! Ah? Kilas ko ang bildo. Nigo sa kulubi po. Ay, din malaki ka din eh! Ah? Di ko na smoke lagi na yung mong ilong laki! Sakit ang tiyan. Ina na. Ano yan sa may iloto sa nato? Ay, luto ko nila. Ay, nakulong. Sa yung kwarto ay mura manik. Mura manik kasaging ano nagkakagunas ng mitay. Para makalas na kayo ko ani. Ingon, baka gusto kang deep fry hito, ha? Ano ko panta? Anak ko ana ba? Ikaw yun, alipin.
Hindi pwede ka karong hapon maabot ng Ikaw na ko yung stick print. wapas akong auntie diri nga nabulabog ko. Ayun na, mo doon mo tanaw pa kayo TV Patrol ka ni. Anak, kani ko na patanaw TV Patrol. Ano mo na, TV sa inyo, buta ka? Anak ka! Sige na, sige na. Sige na, sige na. Ano na ganun yung utog na ko niya? Baka yung gusto ko. Hapon naman, ayaw pa buta. Kabalo ka nga. Basta may akong gapas ni mo, dilibin ang yung mga inanang ang ginabuhat ni mo sa kuha, ha? Dali mo, ganahan mo buka, ani ba, ani oh. Ganiha, udto mga nabot. Hapon naman. Oh, mag-alas 6 na dito, pwede magabinan. Huwag mo kabaluan ng mga adlong, ha? Butik mo kag... Nalanan ko ni mo, ha? Honest na Ay, mga adlong, ha? Wakalang nagkakasamang ka rin. Bigay ka mo rin. Muriplastik ka ka na ako. Niya karon. Aliyo-liyo na lang ko ni mo. Ano ginadayon lagi? Kita kwentahan na yung tanim mo. Wala din ako ganahan mo ba? Kita kwentahan tanim mo ba? Ano ba ni mga kwenta namin? Stila ni mo. Sino mag-away ta? Anak ka. Para manay na di ay. Kalikad na ni mo ba? Magpaluluod na yung ka. Hindi mo kalagot ko uli. Kaya kung di ko gusto nga. Kuwas naman nila sa iyo ng pantawan. At dito, si Prot, kanagang ilutan. Ano na tara na. Ito na ito kasi kanto. Tara na. Ay, may tukpon pa. Wala tagagitok. Tara na. Dali ba? Tara na lagi. Sumukan mo eh. Saan natin ni mo? Kung auntie. O, na 20 o, pag-taxi na lang. Lungagi na lang. Wala na ko lang yung kwarta dali. Inaya mo! Nakurulan niyo ba? Pinigol ko ni mo nila. Hindi ako babaya ako. Sinsilir mo kibayad na sa motor, ha? Sige ko na lang. Sige 20 o, taxi na lang. Sige na. Dali na ba kayo hindi ako auntie ba? Dong, ano na ako? Rodi mo kinabuhi, Dong. Kaya naman doon ko mo sinusunod, Dong. Kanoy. Para magaling mo kinabuhi, adangan, me. Ikaw ra lagi. You're the only one. Ano sa ka? You're the only one lagi. Ay, kung binuangan, umungod yung anak ko ba? Tanawa na. Sinarubiga. Bulambi. Ang wait. Ano sa mga nakaman ka? Isa ka, mahumot ba? Tanawa. Lagi na. Sa mukha. Ganyan. Kaya niyo ka taga, mahumot ba? Tanawa lang. Anak ka. Kabalo kang paborito na ko na. Di ko na matagaan. Sige na, lakaw na. Ano na, taxi oh. Utang mo yung umuwi ka. Sige na, sakay na. Ano ka naman yung pasahero? Ano mo? Pahits na lang diyan. Sige na, 20 na kurta. Sagaw na. Ano ka, gini mo yun? Anak ka na. Ay, May. Ay! Sige, pangalan ganyan, papalikot man ko eh. Anak ka. Ay, Arman! Mangga, Anak ka, Vicky. Kaya sarap na nakita itong gabi yun. Tara, ato to sa kong... Pahimagas na ka na ako. Magas na yan. Sige. Tara, tagbalik. Ay! Ay! Inom daw ba? Sige ba? Ikaw yun, napunta akong mama makadungog. Ano rin ba? Naigan na di ko matungkad sa mong mama. Apas sa nito Manila. Marami di ako man. At ate ko suka.
ka, Arman? Ako? Oo naman. Seryoso kayo kasi mo eh. I love you kay kunin mo. You're the only one. Ako okay lang po sa kung di ka seryoso. Ano man? Basta kung di ka seryoso, ibalik lang itong mga pantalon nga kung di pahatag. Seryoso lang kunin mo. Mo na. Kadawat na niya. Seryoso lang kunin mo. Nagkabi ako nadunggan kitsi ko ha. Basta yandam lang daan. Isod sa kwan. Tara. Magkaroon Hindi na sa mukha ni Stilyahan. Abang sige kong amigo ba? Tara na. Di ko. Hindi ko ko ng busog to net. Ano sa mali? Sa nga ni mo, sino? Ask yourself. Manet. Tinudanay na ning ako Katong nagsuka-suka ka sa kahubog, plastic ka. Tawag ka sa kuha, mag-inom ta, mag-bijoki, Di ko, Arman, kabalo ka. Dili kay ko nagkakuan kasi mo. Di mo ko katuhuan kay may kay ka magbalik-balik si muliog kunya may kay ka mo storya. Hindi ko katuhuan, unsa na lang katong isa. Unang diskarte ni mo, mas grabe to, kadi katuhuan to. Asa to, kinsa? Tuningon nga igagaw na mo. Ay na ko, dili mo igagaw, kabalo ko, dili mo igagaw nga to. Ikaw ba? Usa may gadi mo gusto may tabo, ha? May Sugot ko nimo? Yun na. Kunya. Kana suot niya ka Arman. Over my dead body. Ano man? Dili ko gusto. Dili ko gusto mabiktima. Ipakyas kay ka. Letter B ka lang ko. Letter B? Busted ka. Di ba pwede nga... Dali na. No excuse. Di ba pwede nga Di pwede. Kabalo ba ka sa kuha, Arman, ha? Nagapili. Choosy kay ko nga pagkababae. Ha? Isa pa, nakagay ko na dunggan mo. Hindi sana ni mo babae. Di ka na tinuod. Napakay mga... Ato igagaw na mo sa grabe to, sa kuha to. Ha? Napakay mga babae. Ha? Dakhang kaya. Gusto na ko ihapon ako ng mga dunggan. Di na istorya. Ha? Kaman? Kung musugot ka, sugot. Dili. Hapay. Dili ko masagot. So ba di wala sa kuha di ay? Dili ka kagwapo. O sige, gawa sa dili kay ko gwapo. Di ba hilig mabuga ng dili gwapo? Pero gusto ko kanang... Diba? Pero gusto ko kanang kusuguguan, kusugug appeal. Kanang ragidly but handsome. Kusog kong propeller, mo man mo gusto. Seryoso kasi mo amunet. O seryoso ka? Seryoso lang sa pungkol ka? Ha? Busted ka sa kuwado? Ha? Hawa di ripiti. Alingin di kag now, ba? Ay! Kapay mo lakaw ko eh, matulan ako ito, magpahinlo ko ko. Munet! Munet! Para ka niya! Taxi! Munet! Tagay, babay. Ba't? Kalatang larawan niyo ba, day? Lags, lags. Kanina ako nag-shot rin. Harap na nagtulog ka kaltiks rin bahal ba? Bay, gabi kitang dula sa Gilas, Pilipinas ba? Takot man, Bart!
Tagtira ito ako namin ko, Bart. Tagtira na piyong nagalit. Grabe kayo lagi. Grabe kayo. Ingnan ko na. Tulay sa mga basketball. Bart. Nagtuwa basketball sa mga. Ingnan ko. Bart Arman. Kailangan ako ni Munit, bay. Bart Arman. Ang nagsindi ng kandila. Munit, bay. Munit. Abot na lang. Uyab ba nito ni mo? Uyab ito ni mo? Seryoso ko siya, bay, pero lahi pa yung trip bay ito magupaw. Malay kung gikan si Mohag. Hindi siguro ay di siguro. Ikagaw na sila. Lahi pa nila. Pagkabahan mo, tato siya. Pat. Kabalo ka, Pat. Dili na malabo kay tabay pa. Ako seryoso ko siya. Seryoso ka, ano ka nang luya. Dami lang yung seryoso, bay. Pat, kasi na ko, Pat. Kuya si Paminda. Gaba na lagi mo, sumog mga babae. Kaya galit ka. Iktat, pasi na. Ayan, paminaw sa ma. Kami magutawa na darit kayo. Niligo na tinod! Klaro kayo, Pat. Nakubuhay pa na yung mga silingan daw, ipamakat. Nakubuhay pa na, bisikit sa lemo dalo ng babae. Nakitang isa dyan nga wala na doon na sumisayap. Kato, amigo ka ito ni ma. Kita ka na mo din sa una niya, dagkan kayo dyan makita. Isa to lang Japan tong isang silingan ninyo. Ito'y makasaksi sa tanan. Manatinoy, ako ibala ko si Manet. Nga, katong... Kaya nakakumalo. Nga, katong niyanto pa rito sa inyo, abe. Anong lugar makanikay gawas niya? Paggawas niyo mo. Ngiyog kayo, gipaningot ka. Takot ko ato. Takot itong yabat, pikutan. Dagan-dagan pa mong gamit. Tinudan na nila. Seryoso mo ko ni Manet. O sa ba, balos-balos man na, di mo sa ginani mo. Mas gusto mo niya itong rugged libatan sa mga aktor. Ginagawa motor-motor ba? Di mo sa ginamit sa kainin mong butikam. Isa na itong isa ang nakalalunggan ako. Ha? Lagi. Tama na! Ipalitan yung kinilas. Wala na yung tinunanay! Maninono! Bada ko gaygon. Babas lang yan yung bisito. Malabay yung paan. Magabahan yung tabo. Pagpuya mo ito ha. Pagsinilason na mo rin. Bad, kasabad. Dahil natin sa kuha. Pag-gamit na itong multicam ng ilo. Dahil nga naigaba, dolanday. Kung saan ako kamahal, si Monet, inguna na po di ako pagbinuang sa mga milabayng babae sa kong kinabuhi. Igo na lang itang kumutanaw sa pantat nga naglungilangoy sa punong. Samtang ginapunit na ako ang akong kaugalingon. Aron mo
mubangon pag-usab sa hagit sa ginabuhi ug sa hagit sa pagmahal. Kasakitan man ko karon, sayod ko nga sa sunod. Dili na. Kung magtinarong na ko, giingon nila pag naay pultahan nga maabli. Kung naay pultahan mo sirado, naay bintanang moabli. Daghang salamat and more power. Inyong suwat magtatampo. From Los Amigos, Armand.